Is And someday when I become a teacher, I am going to teach my students the value of time. Because time is Okay na. Okay. Thank you. Who's next? Papaalala ko lang sa inyo na 26,000 worth of books ang kailangan nyo may benta. Pwede kayong magbenta sa iba't ibang establishment. Opisina, eskwelahan, basta ang importante, magpapaalam na kayo. Okay? Siyempre, last but not the least, is your face. Ito yung smile. Okay? Everyone, pag meron pa kayong mga ibang question, feel free to ask. Ha? Huwag kayong maiiyak. Okay, kapit lang ito. Bigyan kayo ng registration. Kaya, masabi mo na kapag na po, pwede bang ipasa ng mga kasama sa Ate, kasi mas maganda siguro kung solo-solo na lang tayo. Kasi di ba may hinahabol tayong kota? Oo nga, pero kuya, first time ko pa lang kasi. Magpapaturo lang sana ako sa'yo. Titignan ko lang kung ano yung tamang ginagawa mo.